tiwalaan. Kaya, isa pa po, bawal ang pumatay dahil ang ating kasundaluhan ay mamamatay tao. Sa tagal po ng Philippine Air Force sa Batangas, meron na po bang barangay na minasaker? Wala po. Kung ang lalawigan po ng Batangas ay hindi po nakaranas ng maramihang pagpatay, na tulad po ng inyong napanood kanina, yung pinakita yung kay Katkat, kumbaga man po si Katkat ay isang dating NPA din, ang lalawigan po ng Quezon, sa mahigit pong 200 taong hinuli namin noong 1982 hanggang 1984, yun po'y pawang mga walang kasalanan. Mga taong katulad nyo na dati po namin kinainan, mga taong katulad nyo na dating tinulugan at mga taong organisado, matapos pong paghinalaan, wala pong ipinalit ang revolusyonaryong kilusan kung di po ang hatulan ng kamatayan. Halos sa isang hukay po'y 5 patong-patong yan. Meron pong kapitan na si Sinta Anyos, maghapong binugbog, pagdating ng gabi pinaligo yung matanda. Patay din po yung matanda. Mga taong ibinibitin po. Pag ibinitin mo isang tao, nakalawit siya sa lubid, tapos pinaikot mo ng pinaikot ang lubid ng ganyan, di po ba pinipit siya? Tapos bigla siyang bibitawan. Di po ba ang bilis ng ikot niya pabalik? Pag wala na siyang malay, automatic hulog na po siya sa hukay. Kaya po minsan, sa isang hukay lang, 5 patong-patong kung ibaon nila ang noon. Ang mga taong barangay, wala pong kapatid, walang anak at walang magulang, dahil sa kilusan po ay walang kinikilalang Diyos. Ang iyong anak ay pwedeng pumatay ng ama, at ang ama ay pwedeng pumatay ng anak. Pero may nakita po akong pumatay ng ama, pero wala po akong nakitang ama na pumatay ng anak. Kasi po, ang paniniwala po ng Partido Komunista sa CPP-NPA, wala pong kinikilalang Diyos. Dahil ang tao pong takot sa Diyos ay takot pumatay ng kapwa-tao. Sa ganung kalagayan po, napakaganda ng programang ibinigay nila sa amin. Napakaganda ng sinabi nila sa amin bago ako nag-full-time na ganito ang kahinatnan, magkakaroon ng pagkakapantay-pantay at magkakaroon ng katiwasayan ng aming buhay. Kung kaya kami po ay nakapag-isip kung bakit sumuko. Mahirap lang po kami, nanay. Ako po'y hindi nakapag-aral, dala ng kahirapan. Ang tatay ko po'y mangangalagaan lamang ng isang malawak na lupain. Nasabi ng NPA, kung magtatagumpay ang revolusyon, ang lupang inyong sinasaka ay magiging sa inyo. Kaya sabi po ng tatay ko noon, hindi ko kayo kayang pag-aralin mga anak. Nang dumating ang NPA, sinabi niya, maigi pa mag-NPA na lang tayong lahat dahil ito na yung sagot sa ating kahirapan. Tama po, nakipag-revolusyon kami, nabigyan po kami ng reforma. Napasa amin po ang lupang sinasaka ng aking ama. Subalit, alam niyo po ba ang lupang ibinigay sa tatay ko kung ito'y gaano kalaki? Ang lupang ibinigay po sa aking ama ay 1 metro kwadrado lang na pinaglibingan sa kanya. Masakit po, di ba? Sa inyo po mga nanay, masakit pong mawalan ng padigi pamilya. Masakit pong mawalan ng ama na ang inyong ama ay naghangad, na ang kanyang anak ay magbigyan ng magandang kinabukasan. Walang ama na naghangad na ang kanyang anak ay hindi mapag-aral sa gitna ng kahirapan. Subalit sa naging desisyon po ng aking magulang, yun po ang naging dahilan ng maaga niyang kamatayan. Sa pagiging NPA ko po, sinikap kong maging matatag. Nanumpa po ako sa partido, na buhay at kamatayan ay iaalay ko sa partido kong kinakailangan. Kahit namatay na po ang tatay ko, nanatili po ako sa revolusyonaryong kilusan. Nagkasawa po ako doon. Nagkaroon ng isang anak. Subalit pag nanganak ka po doon, ang kawawa mong anak ay iiwanan mo lang sa isa mong kakilala na kung mamatay ka, ang kawawa mong anak ay wala nang makikilalang magulang. Kaya sabi po ng asawa ko noon, mabuti pa magbagong buhay nilang tayo. Kaya sumuko po kami. Ipinakita po sa ating kasundaluhan at sa pamahalaan na tao sa aming kalooban ng aming pagbabagong buhay. Ang ginawa ko po ay nagsalita sa harap ng maraming tao para patunayan kung ano ang naging aking kamalian. Subalit, malupit po ang partido, mga kasama. Mahal nila kayo hanggat kayo hinihingan. Mahal nila kayo hanggat kayo nakakainan. Subalit, oras na kayo ay umayaw sa kanilang mga patakaran at paninindigan. Wala silang ibang hatol kung hindi ang inyong kamatayan. Kaya, ano pong kanilang ginawa? Taong 1994, pinatay naman nila ang aking asawa.
Tinamaan po ang aking 5 taong gulang na anak. Yung kanya pong tama sa kaliwang hita, lansag ang buto sa kanyang kanang hita. Sabi po ng anak ko noon, "Mama, ng NPA ka ba? Binabaril mo ang bata." Sabi ko, "Anak, hindi. Marahil nadamay ka lamang." Hindi po ako pinatay dahil buntis po ako ng 8 buwan sa aking bunso. Masakit, di ba? Masakit pong mawala ng ama. Masakit pong mawala ng magulang. Masakit mawala ng asawa. Subalit ang higit pong masakit ay ang madamay ang ating mga anak na walang kamalay-malay sa mundo. Sa pagkakataon pong ito, alam niyo po ba ang kapalit ng pagsasalita ko sa harapan niyo? Kamatayan ko rin. Subalit, maligaya po akong mamamatay. Ang mahalaga po, nakahingi ako ng tawad sa mamamayan. Nasabi ko sa sambayan ng Pilipino ano ang aking naging kahinaan, ano po ang aking naging kasalanan. At napatunayan ko sa panig ng ating pamahalaan at sa ating kasundaluhan na ang aking pagbabagong buhay ay taos sa aking kalooban. Kaya sa pagkakataon pong ito, hindi ko po pinipilit na maniwala kayo sa akin. Dahil hindi niyo po ako kilala, hindi po ako taga rito. Subalit, sa nangyayari po sa ating kapaligiran, matuto po tayong magsuri. Matuto po tayong manindigan para hindi niyo na po danasin ang tulad ng dinanas namin. Sana po ang maikling araw na ito ay nakapag-iwan sa inyo ng magandang halimbawa para sa ganun ay manindigan kayo kung alin nga po ba ang tama at mali. Yun lamang po. Maraming salamat. Magandang tanghali po.